Matagumpay na naaresto ng mga otoridad ang tinaguriang rank 2 most wanted person ng Bicol sa ikinasang intelligence operation sa bayan ng Daraga nitong Biyernes, September 12. Kinilala ni Police Colonel Noel Nunez, Provincial Director ng Albay Police Provincial Office ang suspect na isang 54 anyos na lalaking magsasaka at residente ng nasabing bayan. Inaresto ang suspect sa bisa ng warrant of arrest na pinalabas ng korte ngayong Setyembre para sa 3 kaso ng qualified trafficking in persons at isang qualified rape by sexual assault na walang kaukulang piyansa. Ang nangyari po dito, nung hindi po siya nagtago, bagkus is naandun lang siya sa lugar niya at naisampa yung kaso, then nalabasan kagad ng warrant of arrest, kaya nahuli po natin doon mismo sa kanyang bahay. Nasa kustodiya pa ng Daraga Municipal Police Station ang suspect para sa kaukulang disposisyon. By virtue by instruction ng aming Regional Director, Police Brigadier General Nestor C. Babagay Jr., yun po yung direktiba niya sa akin as Provincial Director ng Albay, at yun din po ang direktiba ko sa mga Chief of Police sa baba na paigtingin po yung crimes against rape. Naging posible ang operasyon dahil sa patuloy na pakikipagtulungan ng komunidad sa kapulisan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.